VP Sarah Duterte's call for ceasefire in the Middle East sparks mockery, confusion. Vice President Sarah Duterte's recent call for a ceasefire in the Middle East has stirred mixed reactions and some confusion among netizens. The call did not explicitly mention the Israel-Hamas conflict, leaving some uncertain about its target. In a video shared on her Facebook page, Duterte urged her fellow Filipinos to support a cessation of hostilities and bring the issue of peace to the table. Duterte decided to chime in following the lead of Antonio Guterres, the Secretary General of the United Nations, who had just delivered a heartfelt plea for a Middle East ceasefire to alleviate the epic human suffering and safeguard countless lives and the region's fate. Is Duterte simply playing copycat or does he have a unique approach to offer? Duterte, who also serves as the country's education secretary, highlighted the devastating impact of wars on children. However, her message raised questions for some netizens who found it vague or unclear. Lalo ako naguguluhan sa panawagan mo. Ikaw ang tunay na magulo. Ginulo mo ang pondo ng bayan para sa sarili mong kapakanan. Gulong-gulo na ang kongres pati lahat ng tao dahil sa limang daan million confidential fund mo. Dapat ikaw ang ipadala sa Israel at Hamas e, eh. posted an ex-user named Harry Poppers. trying to distract people's attention from the inquiries into her intel funds in less than a month. Still no believable or coherent explanation. Like father, like daughter, said an ex-user. Some netizens also poke fun at Duterte's apparent lack of emotion during her message and her perceived poor reading skills. Muntanga! Parang yung classmate mo high school na napilitang mag sa reading, another netizen quipped. Another netizen chimed in, posting, anong pinagsasabi niya, para siyang nagmememorize ng poem. Di ko maintindihan, dapat yung salitang Chinese ang ginamit mo, said another ex-user. Mga kababayan, ako ay nakikiisa sa mga mamamayang Pilipino at sa pandaigdigang komunidad sa pagpapahayag ng pag-alala sa lumalalang karahasan sa gitnang silangan at ang epekto nito sa mga inosenteng sibilyan lalo na ang mga bata na pangunahing biktima at may pinakamalaking posibilidad na maapektuhan sa ganitong kaguluhan. Ako'y nananawagan sa aking mga kapwa Pilipino na ipahayag ang isang tigil putukan at dalhin ang usapin ng kapayapaan sa mesa. Ating ipanawagan ang pagkakaisa ng mga partido upang maglabas ng kolektibong pananawagan para sa pangmatagalang kapayapaan at wakasan ang pagdurusa at kahirapan na nararanasan ng lahat ng sibilyan, lalo na ang pangangalaga sa kapakanan ng mga bata. Ang patuloy na kaguluhan ay may malaking epekto hindi lamang sa kaligtasan at seguridad ng mga Pilipino na naninirahan sa mga apektadong lugar, kundi pati na rin sa kanilang mga pamilya sa Pilipinas na umaasa sa kanila para sa pinansyal na suporta. Kaakibat nito, binibigyang diin ko ang paghahanda ninyo, mga kababayan ko, sa posibleng kahirapan na dulot ng pandaigdigang kaguluhan. Kinakailangan nating tiyakin ang seguridad sa pagkain na maaaring dumating dahil sa ganitong sitwasyon ng hidwaan. Sa pag-aalang ito, nais kong bigyang diin ang kahalagahan ng pagsuporta sa mga mapayapang solusyon na makakatulong sa pangmatagalan na kapayapaan. Ang pagtindig para sa kapayapaan ay pagtindig para sa mga bata at sa kinabukasan ng ating bansa. Tayo ay may malaking papel na ginagampanan upang maisulong ang kapayapaan sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa iba't ibang sektor at iba't ibang bansa at sa paindaigdigang komunidad. Sa ating mga sariling paraan, maaari tayong maging tagapagtaguyod ng pagbabago at pagunlad na may tuon sa kapayapaan at katarungan. Immediately before departing for Beijing, I made two urgent humanitarian appeals. To Hamas, for the immediate and unconditional release of the hostages. To Israel, to immediately allow unrestricted access of humanitarian aid to respond to the most basic needs of the people of Gaza, the overwhelming majority of whom are women and children. Each of my two humanitarian appeals have a value in themselves. They are not bargaining chips, they are simply the right things to do. And I am horrified by the hundreds of people killed at Al-Hahli Hospital this same day in Gaza by a strike that I strongly condemned earlier today. I call for an immediate humanitarian ceasefire to provide sufficient time and space to help realize my two appeals and to ease the epic human suffering we are witnessing. Too many lives and the fate of the entire region hang on the balance.